is Marin of Lakwatserang Barat and I'm with Jay, ang Lakwatserang Barat din. So, ito yung part 2 ng ating multifunctional electric baking pan. Yun ang nakalagay sa box. Yun Pero ang, this is an electric grill with, ano ba to? Pan. Ewan ko kung ano ba yan. Parang pan, ganun. Oh. So, 2-in-1 na siya. So, pwede ka mag-shabu-shabu and mag-grill. Yung palang power cord niya, it's around 2 feet siguro. Maiksi lang. Maiksi lang. So, kailangan malapit ka sa outlet. Or, meron kang extension cord. So, saksak natin. Using extension cord. Bulan pa, lakas ng ulan. Hopefully, hindi masyadong rinig sa mic. Ano? Medyo malakas yung ulan. Anyway, paano yung buksan? So, i-turn on na natin siya. May knob dito. So, kapag nag-orange na siya, ibig sabihin, open na siya. So, merong light indicator. No? May LED light. So, set natin ng 2 muna. So, isa lang yung control niyang buong yan? Yes. So, pag ginamit yan, init din to. So, kung gagamitin mo siya, design siya na sabay. So, meron kang soup, tapos meron kang grill. Sabay. Yes. Yeah. Wala bang ground? Wala naman. Pero mainit na siya agad. Mararamdaman mo yun, no? Look. Ang bilis nga, no? Look. Feel mo. Oo, ang bilis. Ang bilis niya uminit, seconds lang. Nice. So, bago tayo mag-start, ito yung ating mga iluluto. So, meron tayong bacon, meron tayong barbecue, and then lettuce, iceberg lettuce. And then, for our shabu-shabu, meron tayong carrots, may onion, ano ba tawag doon sa English? Yung murang sibuyas. Sibuyas na mura. Sibuyas na mura, yun. Tapos may tofu, may vermicelli, may shrimp ball. Ay, may kinakalimutan ako. Yung ating crab stick. Nasaan? Nandyan. Napansin ko pala, ang bilis uminit seconds lang. Ang init na Pero yung handle niya hindi uminit. Oo nga. Di ba? So yung body niya, kahit yung paa, yung body hindi uminit. So yung ibabaw lang yung mismong hot plate. The whole assembly is metal pero hindi uminit to. Siguro warm. Hindi warm. Malamig talaga. So ito lang yung pwede mong hawakan. Siyempre, hot plate yan. Oo, hot plate And then, ito, hindi rin naman mainit. Hindi start na siya mag-boil, Ang bilis lang, Parang, siguro mga 1 minute pa lang tayo, di ba? So, ang bilis niya mag-minute. Wala pa nga ata So, maglalagay tayo ng... Actually, ano first time ko mag-shabu-shabu. Ano yan? Ito ay beef cubes. Beef cubes. So, hatiin na lang muna natin kasi... Parang, ang nilagay kong water dito ay 400 ml. 2 mugs. Dalawang mug yun. Pag nasobra na, maalat yan di ba? Oo, kaya half na lang muna. So, bilis kumulo, no? Papakuluan natin. Impressive yung ano niya, yung bilis niya mag-init, Yan. Hindi kami maalam mag-shabu-shabu. First time na mag-shabu-shabu. Hindi kami maalam nito, usually, ano lang, Pero ano ba yan? Parang... Soup? Ganun? Noodle soup, di ba? Parang ganun lang siya. So, let's see. Bilis na kumulo. Grabe. 2 minutes, no? 2 minutes, boil agad. Ang bilis. Gano'n kaya kalakas sa kuryente yan? So, 220 volts siya. So, direktang saksak lang. Wala nang transformer or something. Tabang. So, nilahat ko na yung cubes kasi matabang siya. So, iba naglalagay sila ng No? ibang pangpalasa. Ano yun? Pwede naman siguro natin lagyan ng patis, ganyan, asin, kung matabang pa din. Personal preference na yun. Hindi kat de. Hindi. Ito. Doon ko na lang. Tama siya. Isa ito na tayo yung butter. Yun. Ikasulat tayong butter. Pero non-stick siya. Teflon base. So yan, hindi mo yung basta pwedeng scoring pad. Dapat yan, foam lang. Foam lang, foam. Magkano bili mo dyan? It's only for 700. Pero meron sa Lazada nitong nag-sale. Parang 500 plus. Makasang init na, nasusunog Baka pwedeng hinaan din. Yung lang, walang number. Siguro, pwede na natin ito. Hindi mo matagal ka mag-ito. Shrimp balls. Ito nga kanya, yung crab sticks natin. Okay na yan? Ito. Sauli na ta? Sige, pwede ka na magtagay. Ito, hindi ko alam yun.
Hindi ako maalam magluto. Actually, first time namin dalawang mag-shabu-shabu. Hindi ko din alam. Maalam naman tayo magluto, pero yan, hindi ko alam yan. Malakas ang kanyang heat. Kaya niyang sumunog ng bacon. So, nakakagutom lang siya. Kasi magluluto ka pa. Hintay ka pa eh, ng bacon eh. Dapat talaga outside to. Kasi maulan, wala kami space. So, dito na lang. Kunin mo na yun, be. Which one? Ito na yun. Nasusunog. Ay, yung kanin. Kanin. Ako, tatry na ako. Gutom na ako. Hindi ko kayang kumain ng dinner ng walang rice. Yeah, most of the time, no? Rice lover ako. Ako pengi din konti. Ng rice? Kala ko ba akin ng rice? Konti lang. Masip ka eh. Maglagay tayo ng vermicelli na or yung sotanghon. So, kaya ganito kasi binasa ko na siya. So, para mabilis na Order ka na? Ako na ba yan? Malalahatin ko na. Ow! Lagyan na natin. So, mag-grill tayo ng corn. Para makong kutsara. Sarap to sa butter eh. Pwede ka nang mag-order sa samgyup na ano. Hindi ka nakukuha ng kalam. Minus 50 pesos yun. Plus wala kang hinahabol na oras, diba? Ang problema dito pala, electric. Mahilig tayo mag-camping beach eh. Dapat ng butane. Pero may nabibiling butane naman. Pero ito, kung meron kang available na outlet, okay yan, diba? So, not sure kung lasa? Yan, wait, bacon na yung lahat. Meron pa dun. Pwede na. So, lutuin natin yung cheese para mag-melt. Sarap yun, nakahalo sa sa corn. Natuyo na. Kapit na lang na. Sa Japan daw, kumain ka ng ramen, kailangan pag inigot mo maingay. Bakit? Parang sinasabi mo sa kanila na masarap, something. Sa chef. Kasi wala akong higupin, wala nang sabaw. Failed ba? Failed ba yung shabu-shabu natin? Ayos naman. Sobrang dami ng sotanghon mo, na-absorb yung tubig. Pero ayos din, kung sotanghon. Mas masarap lang pag may sabaw. Problema rito, magluluto ka pa ron, kung tapos ka na rito, Yun nga, yun hindi ang mo siya problema. makontrol, diba? So, kailangan ulit natin lagyan ng tubig, ganun. Yes, I think, kasi dumidikit na siya. Init sa tanghon. Net. Pero din yung lasa niya. Parang alam mo yung yung sa cup noodles, seafood cup noodles. Yung sotanghon. Parang gano'n. So yun guys, ang kalat namin, naubusan namin lahat. So, ang problem lang natin kung paano siyang lilinisin. Problema mo na yan. So, problema ko na daw yan. So, ang lang dito, ang cons lang natin, iisa lang yung kanyang heater. So, mas maganda kasi dalawa. So, dapat bukod yan. Ang naging problem namin, tapos ka na magluto ng soup, hindi ka pa tapos dito. So, naiga ang soup namin, nawala yung sabaw. So, yun yung problema. Ano pa ang problem natin? Yung controller niya, yung pinakamahina, ang lakas na. Ang lakas pa. Nandun lang kami sa slowest. Nandun lang kami sa lowest setting, tapos off. Lowest, off. Kasi sobrang lakas na eh. Nasusunog na nga eh, di ba? So, ang gagawin naman natin ngayon ay maglilinis ng pinagkainan at mga kalat namin dito. Ayun na naman tayo sa langis. Sobrang malangis niyan. So, tanggalin ko lang yung ibang
pinggan. Then, ititira natin to. Tingnan natin kung paano natin lilinisin. So, ayun guys. Natapos ko nang linisin yung ibang kalat. So, ito naman yung lilinisin natin. Kasali ako sa kalat. Kasama din sa kalat. Ang gagawin natin, kailangan mapalambot natin yung mga dikit-dikit na yan. So, papakuluin ulit natin siya with water. Yun. Dapat ito lang nga din para lumambot. Oops, sorry. So, painitin ulit natin. Yan. Kahit mahina lang. So yun guys, tapos na tayong linisin yung ating multifunctional 2-in-1 grilled pan. So hindi ko siya ginamitan ng scoring pad kasi masisira yung texture ng ating non-stick pan. So dapat foam lang kasi masisira yung Teflon coating netong ating pan. So pag nagasgas siya, hindi na siya magiging non-stick pan. So hopefully guys, makatulong itong aking video sa inyo kung paano gamitin yung ating multifunctional 2-in-1 baking pan. Yan, kung paano siya linisin and gamitin. So before I end this video, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para mag-updated ka sa ating mga future videos. Bye-bye!